Ay natanapon mga taga-finance committee para makapasistoryado na visa. Ay na Marcho. Okay. Abra natin traditional corruption. Wala iba natin na pasasayaw. Kundi natin guwapito na SP number. The Honorable Brian Salili. Pag-abri ko ninyo na kay Brian. Para tayo kay Brian. Pagpapalisan. Analo sa bisita mabaysay. Nasta. Ang Office of Provincial Governor, Madam Lizelle Manlulo. Mga kasantayan, palakpakan na po nila. Maestro, tukre. Nasa tukre.
sugar ng kan Madam Lizelle Manluro. Oh, it was a good start. So this time, pagsusunod niya po natin sa parasunata, wala iba natin ang pasasayawan kung saan mo ang nagwapito. May SB member, sunod-sunod tayo ni The Honorable Recto Intoytan. Palakpak mga kasangkayan. Pagpapadisan yung sa mabaysan, anay magtulunto, wala iba, Mrs. Felicitas Uy Orkin. Maestro, maumay na naman.
baluran na mahawis-rin kung ang dalaman sinuhang ulit ang samar na supay ang lente isla ang samar tulog na marumi may whiskey pagsama-sama kasaong ang awis Pinimunan sintuhan istri at baluran na mahawis-rin kung ang kalaman sintuhan ulit ang sama kasabay ang lente sa kuting provincial western sama yang pagkamaan na susugan ng mga pinamagaw nalaguratan ng pagkabuka sa ilang pinagbilan sa musika ang bigyan sugang mga patuloy o luma ko ang sumarap sa nakakalitan sa kalitan sa huli o ang mao ganda katulad sa tuwing ipagsahan o ipabangan sugat pagpupuan sa Sebastian islahan sa panahon na awan kung nalang matamis ng luwihan Damo nga salamat kung Honorable Intoy Tan. Nagsukat man ka, Madam Mrs. Felicitas Fortin. Ma'am, thank you.